kundi Happy Friday sa atin lahat. Foggy. Foggy. 6:45 tayo ngayon. Kape. My goodness. My goodness, ang sarap ng kape. Ay, magbabat na ang ating bahay-bahayan. Happy Friday, happy Friday. Payday. Bayad utang. Ano pa nga ba? Sahod eh. Bayad utang, padala sa ating mahal sa buhay. Tayo magpapadala na naman para sa ating mahal na nanay. Okay, so sweldo diretso sa nagmamay-ari. Okay, alright, yun talaga ang buhay. Kumakayod tayo, hindi para sa sarili natin, para sa ating mga mahal sa buhay, anak at mga magulang. Okay, tayo ay aalis na. Medyo ayan, pagi. Grabe. So, okay, time check. Time check tayo, 6:11. Yan, makakarating tayo yan sa ating paroroonan. So, yan nga. Tayo, hindi tayo kumakayod para sa ating sarili, kundi para sa ating mga mahal sa buhay. So, Friday, payday. Ang ating sweldo ay hindi nagagalaw. Kung meron man tayong extra, yun ay sa lechon natin, kung may magpapalechon. So, ganun ang buhay. Kailangan pasayahin natin ang dapat pasayahin, especially ang ating mga anak at magulang. So, lalo na ang aking nanay na labas-pasok sa ospital. Magastos mga kapatid ang pag may isang magulang ka na tumatanda, lalo't nasa Pilipinas ka, ang pag na-ospital, nagkasakit, talagang ubos. Pero ganoon talaga ang buhay. So, hindi naman tayo nagtatrabaho para kung ano man, para sa ano yun, ikakabuhay ng atin. So, syempre, ina-expect nila kada sweldo mga magulang, especially ang ating mga magulang. So, lagi kong sinasabi na importante ang magulang natin, lalo pag sila ay tumanda na. So, ito na lang yung pagkakataon para makaganti ka sa kanilang mga sakripisyo, especially nung ikaw ay everyday sacrifices nila hanggang sa lumaki ka. Ako, lupol mayaman, so tayo lumaki sa hirap at kahit only son na tinatawag, hindi ko naranasan yung ma-spoil kasi wala. So, bata pa, hindi naranasan yung sarap ng kain tayo sa sa tamang oras. Yun ang pinaka-importante. Good provider ang tatay ko doon. Pagkain, pag-aaral, pinatapos ako ng pag-aaral. Yun ang pinaka-importante at very good. Ay yung mga material na bagay na hindi natin naranasan,
noon, yung naranasan din natin ngayon dito, pero wala din eh. Kumbaga material is ano lang yan, material lang yan. Marirealize mo later on na walang may kwenta pero hindi siya masyadong importante. Parang ikaw pumunta ka ng Disneyland, pag napuntahan mo na, napuntahan mo na yung Disneyland, kahit ano, parang so gano'n ang material na bagay lang. Tayo ay nabubuhay, nandyan ang ating family, taong nagmamahal sa atin at umaasa sa atin. So yun ang pinakamaganda. Mas maganda yung ikaw ang nagbibigay at ikaw, kaysa ikaw ay humihingi. Pero may mga pagkakataon naman tayo na tayo ay nakakahiram, umuutang dahil kailangan, hindi dahil sa kung ano pa man. So anyway, happy Friday po sa atin lahat at sana po ay nasa mabuti po kayong kalagayan at ngayon, election day yata dyan sa Pilipinas. Mag-ingat po tayo sa mga tumatakbong kagawad or ano pa mang ano dyan, pwesto. So ngayon ay papasok na tayo. Time check natin ay 6. Mag-open tayo ng kaklock in tayo ng 6:45 at siguradong pagpatak ng alas 7. So yun mga kapatid, ating mga kakabsat, tayo ay magsaya at tayo nagigising pa ng panibagong araw para lumaban sa buhay. Ang ating buhay ay mahirap, ganun, may mga bagay na kailangan nating harapin. So wag natin balikan ang mga nakaraan, move on tayo. Move on na lang tayo kung ano yung ating kinakaharap sa buhay ngayon. Moving forward, ika nga, hindi yung paatras. So wag nang balikan yung mga nakalipas at tayo ay move forward tayo para sa kakabuti ng ating buhay. Kaibigan na talagang nagmamahal sa'yo. Yun lang ang ating iisipin kasi ang buhay ay weather lang. Sabi nga ni, sino pa nagsabi noon? Si Ernie Baron ba? So ganun po. So ito, medyo South Street na tayo. Meron pa tayong 6:18 time check. So masarap po ang mabuhay ng walang masyadong pinoproblema. Ang poproblemahan mo lang yung hindi naman para sa atin, para sa yung mahal sa buhay. So kahit anong mangyari, so kailangan nating pagsikapan na tayo mapabuti. So sabi nga nila, kalimutan nakaraan, harapin ang kung ano man nasa anong problema ang nasa harapan natin, at lahat yan ay lilipas din at siguradong kakayanin natin. Moving forward, ika nga, move forward tayo, hindi patras. So kailangan natin ng magandang pag-iisip para sa ating mga future goals pa. Ako, nakikita ko, gusto ko kasi pag retire ako, nandun na ako sa dagat o kaya sa bundok o kaya sa farm. Yan lang. Dagat, bundok, farm. Parehas ba yung bundok sa farm? Yun lang. Masaya ako sa ganun na lugar. Tatanim, nangingisda, or nasa farm, nag-aalaga ng manok, baboy. Siguro naglilitsyon pa rin ako niyan. Sigurado yan. Hindi siguro. Sigurado. Yan ang aking magiging buhay pagka ako nag-retire na. Ayaw ko yung may stock na walang ginagawa. Gusto ko yung ganun, nasa farm, dagat, bundok, ilog, nangingisda, nanguhuli ng isda, sa sapa, sa ilog, sa dagat,
nagtatanim ng kung ano-ano. Yan ang mga gustong gusto ko pagka tayo ay nag-retire na, nagretiro na. At gusto ko rin pag umuuwi dito, gusto ko yung may RV ako na maliit kasi mahilig din akong gumalagala. Yan ang aking gala-gala. May RV, magluluto, hiking, yan. Yan ang aking paborito. So, darating tayo dyan sa panahon na pwede na tayong mag-retire. Pero sa ngayon, meron pa tayong 5 taon, 10 taon, hindi natin alam. Baho! At makakamit natin mga bagay na gusto natin pag gusto natin mag-retiro. Yan ang pangarap ko. Pangarap ng isang magsasaka. Lumaking bilang mahirap at ganun pa rin. Sa lupa pa rin tayo. Lupa, dagat, bundok. Yun ang ikakaligaya ng aking katawan. So yun po ang aking gusto pag tayo nagretiro na. So kailangan move forward at pag-igihin natin ang ating mga sarili para tayo ay maging maayos na tao. Okay? Happy Friday po sa atin lahat. Move forward po tayo. Kalimutan mga nakaraan. Mabuhay po tayong lahat. Ilocos Pinoy ka Ilocos.